Hi guys, morning. Sama si Papa. Morning mga kaibigan, kapamilya. Nandito naman po tayo sa gitna ng kalsada papunta sa munisipyo para magtrabaho ng pambili. And guys, pupunta kami ngayon sa trabaho. Parang nagbibingo, announcer siya ng bingo eh. Umaga kami gumising guys kasi may pansarapan ngayon lunes yan. Bigas dahil hindi sabay naman oh. So yun guys, pupunta kami sa trabaho nila. Kasi payday ngayon guys, kaya maga silang gumising. Yeah. Kailangan magtrabaho para may pambili ng bigas dahil tinataas na ni Cynthia Villar ang bigas, pinababa ang presyo ng palay. Kaya kailangan ho natin. Yun guys, pinipilit niyang iyan yung boses niya. Kaso hindi, mas maganda yung normal eh. Kaso yan, nagtatrying hard siya guys. So yun guys, pupunta kami ngayon sa kanilang office. Abangan nyo ang sinong interviewin namin kasi mag-interview na naman kami. Yan. So on the way na kami guys. So ito namin Alcala. Magandang umaga po mga kababayan. Nandito po tayo muli sa Alcala PNP National Police Station para atin pong gawin muli yung atin pong umpisahang moral recovery program.
para sa ating mga kapulisan. Pulong po ng Alcala Ministerial Evangelical Network. Ma'am Yulita, kung magsasabi niyo sa Alcala Ministerial Evangelical Network. Kayo pa official. Dito po si Madam. Yes, ma'am. Pumunta rito para mag-share ng ano po. Your service, ma'am. Hindi po. Maraming salamat po sa'yo. So, salamat po, ma'am Yulita. Araw po nito ay meron po tayong tagapagsalita mula po sa Mangkayan Binggit, pero taga San Vicente po siya. Yung Lunes po na pagkanda po natin ng War Recovery Program. Tawagan po tayo ng Pastor Robert Pinto. Pero bago po lang manalangin naman tayo. Tayo po lang tayo tumayo. Araw po nalangin. Pagilip po natin ng Lord Jesus. Tayo po ay manalangin. Amang banal, sa umaga ito kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa iyong kakilan, sa pag-iingat mo ng isang buong Linggo, Panginoon, lalo na sa aming mga kapatiran dito sa kapulisan. Naman, salamat sa iyong pag-iingat sa kanila. Napaka-hirap po na kanilang tungkulin, pero nandun po na kanilang ginagampanan. Kaya tinatas po namin sila sa iyo na ikaw ang patuloy sa pag-iingat sa kanilang buhay at pag-iingat, Panginoon, sa kanilang mga gawain. Salamat sa pagkakalanan ng Jesus. Amen. Okay po tayo para ay kong pagsalitan ng Diyos. Thank you po, Ma'am. Pastor Robert Pinto, yung magandang umaga po sa ating mga kapulisan. Sir, ikaw ang alam. Ako po ay papasalamat sa opportunity na magpahagi. Taga-aralan po ako sa San Vicente, pero nakatira sa malamig na lugar doon sa Bicol. Dito po sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, pagkat ito ang buong katungkulan ng tao. So dito po sinasabi po ng marunong na si King Solomon na ang tungkulin pala ng isang tao ay yung matakot sa Diyos, yung una. At pangalawa po yung sabi niya, sundin ang kanyang mga utos. So this is the whole duty of men. So ano man ang ginagawa natin, kayo po ang mga bilang mga tagapamayapa, marami kayong ginagawa. Pero lahat po tayo, ng tao na create ng Panginoon, ay matakot, yung sabihin yung matakot sa Diyos, yung mayroon po tayong respeto, kaya paggalang sa ating Diyos, sa kanyang salita, sa kanyang mga pangako na lagi nating napapakinggan. At sabi niya dito, at sundin mo ang kanyang mga utos. So wala nang ibang magandang bagay na gagawin ng isang tao kundi yung pagsunod sa ating Panginoon. Kaya nga po, nagpapasalamat tayo dahil sa bayang Alcala ay mayroon ganitong gawain. Doon po sa Bugyas, lahat po, after ng flag ceremony, mayroon pong 30 minutes na pangangaral doon, lahat ng empleyado ng munisipyo, nakikinig po sila mula po sa mayor at sa iba't ibang departamento. At sa ibang lugar, ginagawa po itong bagay nito. Kaya nga po, kayo po bilang mga police at kami rin po mga bilang mga pastor, ang trabaho natin ay matakot sa Diyos at gawin ang kanyang naisin o kaya ang kanyang mga salita. So the duty of man is to obey God and to fear God. Kaya nga po tayo ay create ng Panginoon according po sa Ephesians chapter 2 verse 10. Sabi niyo po, tayo ay kanyang nilalang sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga ng Diyos para sa atin noon pa man una. Ibig sabihin, before pa lamang tayo may panganak, itinalaga na po ng Diyos na tayo ay gumawa ng mabubuting bagay. Kaya nga po, may tinatawag sa school na GMRC, Good Manners and Right Conduct, no? So ngayon, tinawag nilang religious instruction. Kahit sa mga high school, mga elementary, ginagawa po namin yun. So, kung tutuusin natin,
tayo po ay nilalang o tinawag ng Diyos to influence other by obedience our Master rather than Jesus Christ. So lahat po tayo may kumpulin at kumpulan na gampanan na tayo po ay sumunod sa ating Diyos. Kaya nga rin po kami kapag nakikita namin tayo, taas po ng respeto namin sa mga pulis na tagapagpatupad ng batas. Diba? Kaya nga po, mayroon po tayong confidence na kapag kasama mo ay tagapagpatupad ng batas, hindi ka po natatakot. Pero kapag hindi pinapatupad yung batas, parang mayroon alok, di ba? Pero salamat po na kayo po ay ginagampanan ninyo ang tungkulin bilang isang mga alagad ng batas. Kaya nga po dito, alalahanin natin, unang-una sa lahat, ang katungkulan natin ay pinili tayo ng Diyos upang ipagpatupad ang batas, ipagpatupad ang nararapat sa mga tao. Mayroon lamang po mga tao na hindi naiintindihan ang gawain ng pulis kung minsan. Minsan parang respecto naman ng pulis. Pero yun naman ang dapat na mas maganda nga respecto eh. Kaysa yung hindi pinapatupad, di ba? O maganda ang mga ginagawa nyo. So saludo po sa inyo. So ito po, tayo po ay ginawan o kaya pinili Diyos upang gumawa ng mabuti. Sabi nga dito, sabi niya, tayo'y kanyang kilalang sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iupon, yung salitang iupon. Wow! Kumbaga, i-focus mo natin yung profession mo natin sa doon sa dapat na kampanan bilang mga pulis. Kami mga pastor, ganun din. Kaya ibang departamento, kung sila po ay nakafocus doon sa trabaho nila, I believe, magiging matagumpay ang bawat departamento sa ating bansang Pilipinas sa anumang organization. Pero kapag hindi natin pinapatupad, sigurado magkakagulo. Di ba? Sa pila na lang. Kapag sa pumila dito, yun. Kapag hindi pumila, nakaroon ng bulbul. Di ba sa trafiko sa Manila, pag pinatanggal ng mga pulis yung mga vendors doon, pag alis ng mga pulis, babalik ulit. Ngayon, nakita ko naman sa Manila, kakagaling po ng Thursday, at least naman, maluwang ang Divisoria.